Sa bidyong ito, ituturo ko sa inyo yung mabilis na paraan sa paglinis ng ating makina, ng ating motor. Lalo na pag nag-overhaul tayo, kailangan din nating linisin ito para makintab ulit at maganda tingnan. Gagamit lang tayo ng liquid solution na murang halaga kaysa gagamit tayo ng gasolina. Ito po ang hitsura ng ating makina. Yan, marumi, maitim dahil po ito sa overheat. Ito lang ang ating gamit, stop liquid solution. Yan. Buhusan natin dito ng kaunti. Tapos ibabad natin mga 1 minute. Tapos kuskusin natin gamit ang brush. Ito, paint brush. Tapos nating kuskusin, banlawan natin ito para makita natin yung resulta. Yan ditong banda yung nilinis natin. Pero yan ang resulta. Malinis na siya. Di gaya dito nga side, maitim. Yan. Mabisa talaga siyang panglinis. Yan. Kintab na siya. Ito na po ang kanyang resulta matapos linisin natin ito ng liquid solution. Yan. Dito sa kabila malinis na rin at makintab. Mabisa at mabilis yang paraan para di tayo mahirapan sa paglinis ng ating makina.